Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon pong hapon na ito ay ipapakita ko lang po sa inyo kung paano magluto ng ginataang tulingan. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Una po sa lahat ay tulingan, tapos bawang, luya, sibuyas na pula, green onions, green bell pepper, coconut milk, asin, ground black pepper. Yan na po ang ating kawali. Ilalagay ko na po ang olive oil dito sa ating kawali. Ipiprito lang po natin yung isda sandali kasi para po matanggal ang lansa. Tapos po, pag ganito na po ang itsura ng inyong mga isda, ay pwede na pong hanguin. Yan po, hinango ko na po siya. Ngayon po ay maglagay po tayo ng mantika sa ating kawali. Pagkatapos po ay ilalagay po natin ang ating bawang. Ngayon naman po ay isunod natin ang ating luya. Ngayon po ay atin na pong isusunod ang ating onion. Haluin lang po natin itong mabuti. Ngayon naman po ay isusunod ko na ang ating isda. Tapos isusunod po natin yung ating gata. Ngayon po ay maglalagay po tayo ng asin. Mga mamamayang, maglalagay lang po tayo ng 1 teaspoon ng oyster sauce. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating green bell pepper. Haluin lang po mabuti. Ayan. Ngayon po ay maglalagay po ako ng sili. Ngayon po ay isusunod ko na ang ating green onions. Ayan po, luto na ang ating ginataang tulingan. Papatayin ko na po yung apoy nito. Ito na po mga mamamayang ang ating ginataan na tulingan. Sana po ay nagustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!